So sa pagdating ng mga panahon kaya nagtutulong ng business, parang una nga sa ngayon yung aging Basta, pagulawin mo paningkamot sa stage lang. Sa uban mo sa wala kapalo, ka na mag-business ni kung trabaho, di pa siya. wala sa inon nga di one-to-one. Ako yun, in real talk lang, tinuod yun, rigid yun, lamig yun ilang poster yun, no? It's the best quality pagkaon ng tilawan. 2,000 years Hey, what's up mga kabingga? And for today's video mga kabingga, natanaron diri sa Jerome Agdao Art Castillo ng Dakbayan sa Durian mga kabingga. So atong atuon mga kabingga, isa ka trending na food nga street food mga kabingga nga